susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Alas 7:44 kabasan, kasumpalan nyo na kangal na saray makapaindakiran musika. Pampagana, pamunas na saray ingungot at bilay, wadyala sa programan may paruntal balot na saray impormasyon balita. Yan nagagawad kaliber-liber na luyag tayo Pangasinan, Tanjad Bansan, Pilipinas. Tanmat sa ibiyag tao. Ay paruntal mo't nasaray peteg-peteg tanwatuan liknaay balay. Agunatan na Lunes, petsa 18 ada bulan na Mayo 2026. Masaksakder yapit sa Jadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kalob kanta bayo balot amigo yo RJ Bere Jimenez at your service always. Araya balita ni Paruntala da panamaglay na sayan programa. Natagay lamat so presyo na saya produkton petrolyo na buwas tulay Engineer Nixon. Kala ko bababa ng bababa ng bababa ng bababa. At wala na sanang pagtaas. Pero simiklab kuno kundalamat. So sa tay gera at paglaybukig ganyan na tagay tampol. 2 pesos dasay diesel nayari na piso dasay gasolina. Sige, talaran tayo na buwas. Ganda na nga yung bumababa na Ani dakelay luganan dasay karsada liwan singa sa may timagay ang gada 150 diesel asapat to San Laso so presyo na gasolina yaging daisot so nasabat mo na luluganan da karsada. Pero ito ngayon ramdam na natin ang medyo bigat ng konti ng daloy ng trapiko. Hindi masyado dahil syempre naka-break pa rin itong ating mga estudyante, di ba? Mga nagsa-summer class lang. Kaya ingat-ingat din sa pagmamaneho. Huwag na masyadong kaskasero. Yan. Drive safely, arrive home alive. Yan. Morning kay Engineer Rodolfo Boydion. Palagi ko siyang naalala pagka nababasa ko yung nakapaskil diyan sa may 2nd District Highways. Yan paalala. Drive safely, arrive home alive. Arom nira na impormasyon na balita. Headline nyo sa tatang tanagagik o sambut nyo. At paano tuloy na yung nakatakdang BSK eleksyon dito sa Pilipinas sa darating na Nobyembre 2. Dahil sa ngayon po yung last day of registration nationwide ng COMELEC yan. Kaya sambot yo'y mamparehistro.
Piano makawat kayo na pakurong. Ano ba yan? Nakuyong da kayo. Danda kayo importansya. Wais laray kinatan, Engineer Nixon. Wais laray kandidato natan. Sayan tayo, palpalaran iraya. Basta kanang nangirad tanay na sarag tulay ang buto at indanda. Ay sosiles, wais mutlara. Saya gawon da, man request sira o mga laran o panon to. Nasatay listaan, nasaray butante. Di man antadala no taga-iner ka, antingaran mo, antipresentom. Iwan sa may palpalaran, yaiter di man. Si katulatan, so sistema, kanyan sambut yo, so umbuto. Pero say talagan na gagala na sa eleksyon na may naindan tayo na karapatan na pumili ng mamumuno sa atin. Ganun po yun. Pero karakal, may realidad at atang tanagagik ay ano ng parehistro makalak mutlak wanda nitan. Sige. Meron to ka man, so purpose yun, pamparehistro yun. Natan susamay sampot ya registration tatang tanagagi kunong Dasay Commission on Election. Bisara may mangara na voter certification kansilado od sayan agaw taara pundam. Paano walay pangikanaan nyo? Oy, mamangalak pa'y kyan voter certificate. Ngayong araw suspendido po yan. Tanong kila na pakil. Kaindanda importansya so pamparehistro at sayan sampot yagaw na registration. Bale, paano walang extension kanyo? Nagyulatan nila ang extension na parehistro ta bayaglaya yan lukas sa Comelec. Voters registration. Sige. Aron nira na impormasyon na balita agunatan na Lunes. Tatalaranan susatay pan-convene sa impeachment court tatang tanagagik na saray senador manserbin na senator judges sa tatang tanagagik. Sayay pangigapo na impeachment trial say Senado pero medyo nabubugak, Engineer Nick. Wala ray sayang isang yung paano nako di talamat. Subalon irong Senate President Alan Peter Cayetano Antolaya. Ito, masyado lang mapolitika, tatang tanagagik, pero mind nyo 16 ya senador, so nakukulan yung pirma, na ipa-accept, so saya dusa na impeachment, say vice presidente, ang gapoy 16 ya boto, ang gapo, na quit tatang tanagagik. Yan na saya panawagan na saray walad simbaan bumoto ayon sa konsensya, ayon sa ebidensya at hindi sa political lining tatang tanagagi. Kung paano lapod pangiter na importansya saya politika kaalyado personal interest alana. Tapos na ang laban. Romnira na impormasyon na balita. Kada panamaglay na saya na programa tayo. Walay gabayuran ni pasabiran impormasyon sa radyo'y Mantex. Kada panamaglay na text line tayo 0945-183-4352. Karatan so abrasaan basta walang personalan.
Ambot yun tani manterterlay uran, aramay habol sa bakasyon, kasi pagka urong la, ay matalagla, so may weekend labat, so panbanding na say pamilya, kaiba si nanay, kaiba si tatay, kaiba so saray chikiting. Saya dadayo ninsan siya na saray turista. Yada luyag tayo na Pangasinan at ditan sa First District. Kamyamay di tayo tourist spot, engineer Nick, kakarkalatan. Ditan Bulinaw, wala ratan, susaray waterfalls. Ya talagan na lingwanan mo'y ingungot at bilay. Ditan sa Patar Beach da parte na Bulinaw. Lalula ditan sa 100 Islands. Ya talagan agamanunda so idadagsa na saray turista. Ditan sa primero distrito na luyag na Pangasinan. Siyempre ang gapoy ingungot met na saray turista noong laradan. Lapod maraan no peace and order situation so pantutungtungan properly managed irarayan na tourist destination. Ditan sa First District na luyag tayon Pangasinan. Lalula ditan sa syudad na Alaminos. Ditan sa 100 Islands at ateng Tanagagik. Marami pa ho yung nagpupunta dyan na turista. Dahil syempre sa pagganap ng mahusay na tungkulin ng LGU Alaminos City sa pangunguna ni Mayor Art Brian Celeste ng lungsod ng Alaminos. Kaya wala kang nababalitaan na mga nagrereklamong turista dahil alagang-alaga sila at asikasong-asikaso sila. Diyan ho sa lungsod ng Alaminos. Asinsadong-asinsado ang naturang syudad. Talagang wala ka daw masasabi. At ayon sa ating nakuhang impormasyon, ituloy-tuloy yung pagdagsa ng mga turista dyan sa lungsod ng Alaminos. By the way, sa mga bagong pasang yung pumasa sa teacher licensure exam, mga teacher natin. Kaya sila po ay malugod na binabati at kino-congratulate ni Mayor Art Brian Celeste dyan ho sa lungsod ng Alaminos. Mamaya yung sitwasyon dyan sa bayan ng Binmalay, mamaya ko natatalakayin. Tungkol naman sa sinagawang dismantling ng mga fish pen at fish cages yan ho sa bayan ng Binmalay. Sa ating palatuntunang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yung nagtatanong dito, mamaya ko na babasahin. Okay. Magpapatuloy po ang programang Likna ay Balay at yung pong inyong mga liknaan sa ating Facebook page. Search nyo lang DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Kaya sa ating text line 0945-183-4352. Sa walang personalan, atin pong ibabasa yan. Magbabalik po ang programang Likna ay Balay pagkalipas ng ilang malagang paalala.
ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Alas 8:03 la kabasan programa na likna ay balay. Siyempre kolop kantabay ni amigo RJ Jimenez at your service always. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Morning ni Saray dumarang titan balay na Bugalyon, Pangasinan. Canada Barangay Kayanga. Good morning. Dandita na Barangay Asinan. Kanmat dita na balay na Lingayen. Tindaan Lingayen Public Market. Dita na tindaan publiko. Malinlinis So palengke nata na. Kaya salikmat Jinernek limo di man tindahan na public market Lingayen the best. Salaray managlakong gadta na sa may paway ginawa na mo lang pisto-pisto anto Sige. Basta mag negosyo ng legal wag yung mga illegal. Di ba? Pakinggan din natin to Huwag mag-illegal lalo na sa pagpapataya ng STL. Wala. Ito pala. Mali na pindot ko Ito, babala mula sa Granite Gaming Corporation at sa PCSO. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na iligal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magbukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Ayan po yung babala ng Grand 88 Gaming Corporation, ang legal na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ito po yung 1 to 40 na operasyon ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan at ito ay allowed ng PCSO. Kaya anumang pagpapataya na hindi 1 to 40 at hindi Grand 88 Gaming Corporation sa lalawigan ng Pangasinan, ayan po ay illegal. Malinaw po yan. Sa lungsod ng Dagupan, ganun din po. Mayroon din pong legal na STL na only in Dagupan. At hindi po pwede na lalabas ng Dagupan, magpapataya sa ibang bayan. Siyempre, ang may sakop na po doon ang Grand 88 Gaming Corporation. At hindi rin na po pwede na ang Grand 88 Gaming Corporation pumasok din dito sa lungsod ng Dagupan. At may maganda naman silang ugnayan dahil siyempre sila po ay pinamamahalaan ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya pag legal, inuulit-ulit din po natin na pagka legal ang inyong tinatayan, parte ng inyong itinataya, may certain percentage doon na napupunta sa PCSO. So pumupunta sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng PCSO. At yun po naman yung ginagamit ng PCSO para sa kawang gawa.
So yun po yun, may pakinabang ang bawat Pilipino pagka ang tinatayan natin, doon po tayo sa legal. Kaya iwasang tumaya sa illegal. Kamera na minutos, kasumpalan alas 8 at kabuasan, programa na likna ay balay. Walop kantabay ni amigo RJ Jimenez at your service always. Eto basahin na natin yung mga ano natin dito, mga reaksyon. Sabi dito, i-greet mo pa si Uyang na Labrador. O Uyang, good morning. At saka yung yung kaibigan din natin na si Roger diyan sa Labrador, Pangasinan, good morning. At yung mga komponidor ng bangus diyan sa mga Pisquejes, Saswal, Pangasinan, kumusta na po kayo diyan? Sina Ali diyan sa Cabalitian Island, good morning. O diyan sa Kawayan, good morning din kay Sir Leeward ng Kawayan, Sual, Pangasinan. At dyan sa may Siwasiw at Kapantulan, kami nating tagapakinig doon sa may Sual, Pangasinan. Ito naman, sabi niya dito, shout out sa mga taga Barangay Golden, Mapandan, Pangasinan. Oy, kay Rumi Soriano, good morning. Yung aking bayaw at si Maki Mapalakapak Soriano, good morning. At sa inyong butihing mayor dyan, si Mayor Carl Christian Vega. Ito naman, sana di na mapuspon election, sir. Tama ka, dami pa rehistro para may ayuda, ha ha ha. Ay si Arnold po, good morning. Totoo naman, diba, na pagka titignan mo ngayon yung dami ng mga nagpaparehistro, talagang dakil sumakuli yung mamparehistro. Inuulit natin ngayon po yung last day ng voters registration sa COMELEC. Dito sa lungsod ng Dagupan, nandyan sila ngayon, alas 9, mag-uupon sila. Hindi sa COMELEC office, nandyan sa may Nepo Mall. Ito sabi naman dito, wala na bato, takas na, tapos buto Cayetano, ha ha ha. Tago na si Bato, dati tigas, ngayon lumuk na. Kwanto, o sige, parang barok. Siyempre, mayroon namang kasing aristuhin di ba? Pero siyempre, may korte tayo. Kailangan talaga may desisyon dyan ng ating local court. Sige, antayin natin kung anong mangyayari. Dahil umuugong ngayon yung magiging parang kudita ulit sa may Senado. Hindi pa umiinit yung upuan ni Senate President Alan Peter Cayetano. Ayan na naman. Yung mga nakaka na mayroon na namang magaganap na kudita. Hindi pa naumpisa nitong sa Senado hindi pa naumpisa nitong paglilitis kukunwin pa lang yung Senado para maging impeachment judge, magiging judges sila dito sa trial ng impeachment case. Ano ba to? Ano naman to? Isang okay. Mamaya natin na tuloy itong text mo kasi nagsusumbong. Mamaya ikunok kinan Oscar President naluyag na Pangasinan si partner ko. O sige, text nyo lang yung mga liknaan po ninyo at yan ating babasahin, basta lang personalan. Ito Idol RJ Marakop. So ito ya Kapitolyo Natan Nulabi Pasyar Kamat Piano na ibalitam
ya marakep may fountain ya dagsaen na saray anto ya totoo natan ed beneg na Kapitolyo tayo. Siri na papasyaron to akta siyempre tagak dita na da balay na linggayan no walay time ay babaga to marakep may fountain ditan da say Kapitolyo dakol sirin so papasyar no ay babaga magikay marakep singa sikatutan so imbaga tumot may apop ay lo ganda ilaw doon sa tubig kwanto ditan da say beneg na Kapitolyo ditan da say balay na linggayan no idayo yo tamarakep ang kapoy problema satan trabahutan na say saray opisyalis na say probinsya na Pangasinan. Sige, text kilabat, ibasa tayo, no problem. Saya kwantuya ay, good morning Sir RJ, amay kapitan me mannervyos lata, usaran to luganan negosyo to, ha ha ha, inerso pangi daluman, jada kinagi ka litratum, jada DILG. Jada DILG. Siyempre wala rada poder na Department of the Interior and Local Government. Rina, sige. Saya antakad satan pati si DILG, Secretary John Vic Remulyad sa aming kagawa Senado ay walay putukan ng baril. Baka pati siya nag-aalanganin na rin daw. Sige. Abangan natin. Kaya kwanto mo amigo, Engineer Nixon, tambak yan, madakdakla ang papaway, liknaan, tamso kwanto amigo. Saya kwanto amigo, so pangaresto si Bato de la Rosa, no say PNP Chief. Kwanto mo? Si Torres Aristado Latan. Hahaha, kwanto? Si Rena. Hindi ta may unaan matlanti. Nga puniray masagder tan malot ya question. Kanyan ay naresto da. Walay warrant of arresto ng dating Presidente Duterte. Atan inawit di man dahig the Netherlands. Uy, balo like yan abogado to. Dating Presidente Duterte. Balo la. Si may aplido to. May aplido tatandang ko. Paborito kakawos. Lano Summer Hensman. Sige. Kaya nangantayin mo ang may spelling to anto Pero may hanangal ko, hinsi, talan na batido yan, Engineer Nixon. Dakalaray hinawakan tura manayan na kaso sa ICC. Iramay kabkabat iran personalidad, tan walara so acquitted datatang tanagagik. Akamyamay. So saramay binumbunan tulan na kaso, walaray nakwit tatatang tanagagik. Abangan po natin yung bagong defense team ni former President Rodrigo Roa Duterte dyan sa dahig. So going back dun sa sinasabi na kung bakit nadala agad-agad si Presidente dun sa dahig, dahil ho sa bitbit na warrant of arrest ni din General Torre at that time. Pero ang daming lumitaw na question. Bakit walang
parang galing sa local court. So, usaping legal, tatang tanagagik ya si katunatan so uusaran. Nan Bato de la Rosa, kanyan hindi nila basta-basta mahuli at hindi nila basta-basta madala sa dahig. Tatang tanagagik. So, abangan-abangan po natin. 3 days yung binigay ng Korte Suprema para sagutin ni Bato. Yung usapin na ganyan, yan, pagka mayroon ng pag-abubon itong ating local court, saan naman nila hanapin? Nasaan na si Bato de la Rosa? Good morning sa mga nakikinig dyan sa may bayan po ng dito sa may papuntang Basista. Yung papuntang Bayangbang. Si Mayor Resuelio, ang mayor dyan sa may Basista, Pangasinan. Yung daan papuntang Bayangbang, kung galing ka ng San Carlos City. Tuloy-tuloy yung naalala ko yung Annual General Membership Assembly ng Central Pangasinan Electric Cooperative itong buwan ng Mayo. Ayan po ninyo at naididetalye natin din yung mga mechanics doon sa mga member consumer pala ng Simpelco. Sa mga darating na araw makapanayam din natin si Madam Rizalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative yan. Good morning kay Ryan Bernardo. Nanonood pala sa atin. Sa ating live si Minard Gonzales. Good morning. Kay Ivan Valdez yan. At kay Mong Birayo. Nanonood kanina sa ating live. Kay Maribek Manlapas. Beautiful Maribek Manlapas. How are you? Dyan sa may New York. Good morning, Maribik. Yan. Kaya classmate Gemma Manuel, dyan sa may Canada. At ang Garland family, si Insan Lorna. Si Pateng, dyan sa may Las Vegas. At syempre si classmate Mirna Soriano Silan. Dyan din sa Canada at ayun Good morning. At yung taga California, San Francisco, good morning, si Insan. Ano na yung pangalan nito? Minsan kasi, Engineer Nixon, may tinitrace yung kanyang mga relatives. Nagulat na lang kami nung may dumating na bisita. Dahil bata pa daw, inampun na siya dun sa Amerika. At ang apelyido niya, Jimenez. Kaya nagtanong-tanong at parang yung kalye namin, yun yung kanilang naalala. So, syempre, habang nagkwekwentuhan, syempre, tinitres pa lang niya kung sino talaga ang kanyang mga kanayon. Di uncle na ang tawagan. O sige. Good morning din sa ating mga kaibigan dyan sa may Barangay Papagayan, yung Soriano. Soriano Clan. Nalimutan ko na yung pangalan ng dalawang nakausap natin dyan sa may Senior Citizen Building. Kap Will Soriano. So, nanonood sila ngayon. Good morning sa mga pamilya Soriano. Dyan sa may Papagayan, Binmalay, Pangasinan. Good morning sa inyo. Saya kwanto ay tuaya nan disguise si Bato kanyan akapaway ed Senado.
konta no non-disguise to pero saya pakantak unong report tan palapagmutlanan nasay Sergeant at Arms Head ditana da say Senado pati si Senate President Alan Peter Cayetano saya kay Batoy limagsa bandad las dos laman na palbangon 2:30 at si Idol si Senador Robin Padilla natan inorso whereabouts to sayo anta tatang tanagagik kwanto yayoy kapigan na awat Kuya RJ may jad barangay tayo ayuda yuwan abayagla kwanto alagar yun sabin-sabitan ta wala niray susumpalandan barangay pero abayag matlan tuawa alagar yu labat good morning kinan Councilor Randall Bernal dan si Councilor Jonathan T. Ramos dan si Vice Mayor Yudan si Vice Mayor ugaw niyan to Vice Mayor Kevin Crisostomo morning mo si Madam Jane Hidalgo ditana da Barangay Poblasyon da Balay na Lingayen Agni imupas pimawil dati tagay lamot tulaya aya siguro may liknaan dad sa atay tagay lamot na presyo na gasolina na buwas every Martes so aya tagay na presyo na saya gasolina kantak timlatay gera tanada saya paglay bukig ano man bilang walay tension lamot akin bigla na takilamot di ba wala ni stock da ang tulaya Engineer Nixon abayag ya di maan di maruran mo't di may stock yun tanay ano gimapubilang ng karuman akin bigla na tagay sige kulay malam ya oras saya na programa Liknay Balay talaranan sa programa ng sublay PEM paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan po ng Binmalay Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakala Kolobakan Tabayo amigo yo RJ Beremenes at your service always Jalabat DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan paborito Ang puta-putang irem balita. Huwag niyo kong subukan.